Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's Kaupod with me time na. Oras na to give yourself some love. Huminga, mamalandong, ngan sudlo naton kalugaringon para makakope sa daily stress sa aton kinabuhi. Updiak niyo bumiyahe, nga ni-navigate an ups and downs sa kada adlaw nga kinabuhi para makita ang kusog nga adila permi sa aton kalugaringon. Mao sa mga nag-break pala, o sa mga may ginpipinsar nga problema, o sa mga karuyag mamiling guidance o comfort, adi and cope with me para updan ka. Remember, waray problema nga dako, kung nato na ato bangon san kaisog, pagpaid, ngan kahibaro nga may ada mga tawo, ang adala permi na mamati ngan mag-cope with you. Mao get ready to tune in, abrihian niyo kasing-kasing, ngano pod kita lumayag pakadto sa self-discovery, personal growth, ngan resilience. Dinila sa Cope with me. Aton oras sa 7 minutos sa naglabay sa alas 3. Hello beautiful souls and welcome sa usa na liwat kasimana nga pag-erestoryahay kada alas 3 to alas 4. Welcome back sa Cope with me. I'm your on-air companion Suzette Pretencio. Kaupod niyo permi sa journey called life. Ngan kaupod naton sa Master Control si Ramamonit Perito, si Engineer Francis Marnie Balvez, ngan si Kuya Esrael Gonzalez. Maupay nga kulop asay nga tanan, maupay nga Lunes sa nga tanan nga namamati sa aton yan sa radyo, ngan mga namamati og nagkikita yan na sa aton sa FB Live ngan sa aton YouTube account. So good afternoon sa iyo nga tanan.
antes tika nga na naton mga cope with me habits, may pakianak anay sa iyo. Nga tanan na ba nakapamalit sa lunpas? Char, Nga tanan na ba napamaulan? Sino sa iyo ang nag-fun run, kakulop, diba? Oo. So siguro ako laadaan medyo maluya, Oo. Natapos ko gad ang 5K pero nafe-feel ko ang effects sa waray oro exercise. Tapos nagdiretso dalagan, Nagzumba gad pero syempre kinahanglan ko nga before sa long run, may practice gapon para di rin natitigdaan ang lawas naton, So sa mga parehas ko nga medyo nagrereklamo natin kalawasan, Relax kita. Let's take this day one step at a time, literal, Magwa one step at a time kit kay maluya, makuri, pitad, sa mga medyo masakit ang legs, like me. Anyway, since naka-exercise kita kakulap, damo natin mga na-unlock ang mga happy hormones, mag-relax naman kita yan na. Di na natin mga cope with me habits, yan natin siyahan nga cope with me habit aton ipiyong aton mga mata nga mag-relax kita pamati sa aton Department of Health para sa aton 3-minute mindful breathing. Humanap ng isang komportableng pwesto. Dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata at ilapag ang iyong mga kamay sa iyong tuhod. Ituon ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa kung saan ka man nakaupo o nakasandal. Pakiramdaman ang bigat ng iyong katawan sa iyong inuupuan. Siguruhing tuwid ang iyong likod at komportable ka. Huminga na malalim. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Habang patuloy kang humihinga ng malalim, i-relax ang iyong balikat, ang iyong tiyan, ang iyong mukha, ang iyong mga kamay, pababa sa iyong mga binti at paa. Bigyang pansin ang mga ito at dahan-dahang bitawan ang anumang tensyon. Ngayon, muling ituon ang iyong atensyon sa iyong paghinga. Obserbahan kung paanong dumadaloy ang hangin papasok sa iyong ilong, papunta sa iyong lalamunan, patungo sa baga, at palabas muli sa iyong ilong. Bigyang pansin ang bahagyang pag-angat at paglubog ng iyong dibdib at tiyan sa bawat inhale at exhale. At subukang gawing natural lamang ang paghinga at mag-relax. Ngayon, pagtuunan ng pansin ang pakiramdam ng iyong paghinga sa iyong ilong. Pakiramdaman ang iyong hininga habang ito'y pumapasok at lumalabas. Mag-focus lang sa pakiramdam na ito sa tuwing paghinga at paglabas ng hininga. Maaari mong mapansin na malamig ang hangin pumapasok sa iyong ilong at mas mainit naman ang lumalabas na hininga. Kapag napaisip sa ibang mga bagay o kung may mga bagay man na nakaka-distract sa iyo ngayon, bigyang pansin lang na ito'y mga naiisip mo lamang at bahagyang ibalik ang iyong atensyon sa iyong paghinga at huminga ng malalim at ilabas. Pansinin ang unti-unting paghinahon ng iyong katawan. Pagtuunan ng pansin ang iyong paghinga at payagang dumaan ang mga ibang laman ng iyong isipan at mga nararamdaman habang tuloy-tuloy ang paghinga. At kung ika'y handa na, ibalik ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa iyong inuupuan o sinasandalan
at dahan-dahang imulat ang iyong mga mata. Alright, asya to na 3-minute mindful breathing tikang sa Department of Health. Kadi naman kita sa ato ni kaduha nga cope with me habit. It is now time to pause nga aton sudlon an aton kalugaringon para batunon an mga magkadrodelain nga pakiana. Tara mag-journal kita ngan para sa aton journaling prompt an aton pakiana yana nga kolop. An pakiana, can you ever fully know yourself? Why or why not? Utrohan naton, can you ever fully know yourself? Why or why not? So again, challenge kita sinihano nga mamalandong sa aton self-awareness. Kaya ba nga aton fully 100% nga makilala naton aton kalugaringon. So kunan ba to niyo? Oo, isurat, bato na ang rason, kaya nano nga oo nga tingin mo, kaya mo 100% nga makilala nimo kalugaringon. Ngan, kaya kung imo naman baton dire, siguro 99% la, oo, malasabon, nga may nabibilin nga 1%. So, liwat ang rason, nga, kaya nano nga dire mo 100%, you can really fully know yourself. So, nini nga aton journaling prompt, papakayanhan kita san sini nga aton pamakiana kay kun kaya pagod naton makilala aton kalugaringon, especially nga anaton self an aton identity, it is a very complex nga an self-awareness pabago-bago ito, diba? Sometimes we discover things about ourselves, sometimes we forget things about ourselves. So an iton nga self-awareness journey, it is our journey. So, meaning, it is continuous nga diri iton natatapos. So, as we grow old and as we mature, as we evolve, an aton thoughts, an aton mga gintutuuhan sa aton kinabuhi, an aton mga experiences, iton nga tanan, collectively, ginpoporma sana kung sinugod kita. Nga kundiin, bagan nagkakamiyada kita sa sini nga goal to know ourselves, diba? Nasira nga, be true to yourself. But how can you be true to yourself when you don't know yourself? And so that leads us to this question that can we really know ourselves? So, iton nga pakiana, siguro challenge liwat kita san nga parts nga maybe we can't really fully know ourselves. Ngan kung ako nimo papakayanhan kung kaistorya mo akyan na akon sisignon sa imo nga we can't really fully know ourselves direkta 100% nga makikilala aton kalugaringon because I believe sa Johari's window tan nga Johari's window, I've actually gindiscuss na iton sa 2023, I think that there are 4 sides of ourselves, diba? The side nga nakikita sa ibang mga tawo nga aton nakikita, the side nga diri nakikita sa ibang mga tawo nga nakikita naton, sa the side nga diri naton nakikita pero nakikita sa ibang mga tawo, nga the side nga both the public and ourselves, we don't know that part of ourselves. And that is true, diba? Mga may nakatasan shadow work, diba? Nakita mga unconscious nga mga thoughts. And so for me, that is why nga we can't really fully know 100% ourselves, and also because we are always evolving, we are always ever changing, and so the version that we know today might not be the same version that we know tomorrow or the next minute or the next hour, diba? So kamo depende sa iyo ito na kung gintutuuhan nga direta 100% ka makikilala aton kalugaringon. But it depends upon you, and that is why this is the beauty of siningaton mga pakianahan kada alas stress is that na-challenge naton and aton kalugaringon ngan pinaagi san pag-challenge naton sa aton kalugaringon we can know ourselves, ngan we can also articulate ito na aton mga thoughts better, ngan mas ma-express ta an aton kalugaringon ng better. And so
And main purpose sa siningaton journaling prompt naton pa kay Ana is that hopefully sa siningaton pursuit of self-knowledge, sa siningaton pursuit of really knowing ourselves and truly expressing ourselves authentically, it can lead to personal growth, emotional resilience, and deeper understanding naton sa aton kalugaringon, and also deeper understanding of our place in this wide world. So aton pa kay Ana, bato na niyo, can you ever fully know yourself? Why or why not? Aton oras, 18 minutos sa naglabay sa 3:00, mabalik kita nga naton pagsusundon ang good news pagkatapos la san pipira nga mga pahinomdom. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo. DYOG 882 AM. Magiging maayos po yung mga magninegosyo dito dahil maganda na yung kanilang lugar, hindi tulad doon sa mga tabi ng karsada na nagkakaroon ng traffic, nagiging risk pa sila doon sa kanilang mga kalusugan dahil po yung mga emissions ng mga sasakyan. Isa sa inaabangang proyekto ngayon ng SM Prime Holdings Incorporated sa pakikipagtulungan ng Local Government Unit ng Pasay, ang 360-hectare reclamation project na tatawaging SM Smart City. Sa kasalukuyan, dinidevelop na ang lupa nito sa harap ng Mall of Asia Complex at inaasang matatapos ang proyekto sa 2028. Ipinapangako ng SM Prime katulong ang ating pamalaan na hihigitan pa nila ang tagumpay ng SM Mall of Asia Reclamation at sa pamamagitan nito ay mas mapagyaman pa ang ating business district. Maparami ang magagandang oportunidad, trabaho at pagkakakitaan ng bawat tao sa pamalaan. Hinog na sa paggalaw ang West Valley Fault na bumabaybay sa Metro Manila at ilang lalawigan sa Luzon. Sa gitna ng pinangangambahang The Big One, binuo ng DOST at FIVOX ang Rapid Earthquake Damage Assessment System o REDAS na tutukoy sa posibleng pinsala ng lindol gaya ng landslide, tsunami at bilang ng mga masasawi. Sa REDAS, ang DOST, FIVOX handang tumugon. Sa pagkamit ng maunlad at mapayapang bansa, tinututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpugsa sa ugat ng mga nag-uumpugang problema. Walang takot na pinatigil ni Pangulong Marcos Jr. ang mga pogo na iniugnay sa human trafficking, kidnapping, scam at money laundering. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalakastangan sa ating bansa. Sa bagong Pilipinas, 400 pogo ang naipasara na nagresulta sa pagkakasagip sa 6,000 biktima at pagkakaresto ng higit 1,000 pogo workers. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mahalaga ang kaligtasan ng lahat laban sa The Big One o ang 7.2 magnitude na lindol na maaring yumanig sa Kalakhang, Maynila. Kaya inaprubahan niya ang 10.34 billion pesos na pondo para sa rehabilitasyon at pagpapatibay ng mga malalaking tulay kagaya ng Guadalupe at Lambingan Bridges. I once again call on the NDRMC and all other concerned agencies and the LGUs, always our first responders, to continue working together to develop innovative solutions that are science-based, that are sustainable, and are future-ready, and establish clear guidelines for more effective disaster response. Sa bagong Pilipinas, pinatitibay ang mga proyektong infrastruktura upang makaiwas sa trahedya. Mabilisang promosyon sa mga gurong may puso at dedikasyon. Alay ng DepEd sa likod ng kanilang kahangahangang kabayanihan. Definitely, tingin ko, mas kokonti ang aalis dahil nakita nila may garantisado silang career path dito sa ilalim ng career progression. Under the direction of the President, gumawa tayo ng mga bagong posisyon. Isang paraan ng kagawaran upang ang mga guro sa pagtuturo ay lalo pang ganahan. Ganyan kami sa DepEd.
Aton oras, 22 minutos sa naglabay sa alas 3 kamo padayon nga namamati sa Kaupod with me dinhila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog. Mag-good vibes naman kata san pipira nga good news. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Para sa aton siyahan nga maupay nga balita tikang sa aton gobyerno, Department of Finance puspusan ng trabaho sa pagduso sa climate finance strategy para sa climate resilient Philippines. Ginsiguro sa Department of Finance o DOF nga may sakto nga polisiya o estratehiya ang Pilipinas para sa environment, social and governance o ESG compliance para sa climate financing. Sumala sa DOF, kabulig ang mga magkadrodelain nga ahensya sa gobyerno o private sector ginbubugos sa buhatan ang climate finance strategy o CFS. Katuyuanan sa CFS nga pondohan ang climate priority sa nasod para suportahan ang membership sa nusa nga global multilateral funds ngan pahitaason ang sustainable finance effort. Magsiserbiliwat ini nga blueprint para sa climate-related activities sa national ngan private sector sa pagkabot sa climate resilient Philippines. Kabahin sa paningkamot sa Pilipinas ang dagmit nga pagpapatuman sa National Adaptation Plan o NAP nga iba pa agud maggamit sa nasod ang pondo para sa climate action. Matikang ang pondo para sa CFS initiatives sa United Kingdom Foreign, Commonwealth and Development Office ngan Canadian government. Sa dugang panaton nga maupay nga balita, 1-hour extension sa operasyon sa MRT-3 ipapatuman tinikangan yan nga adlaw sa Lunes. Ginpahibaro sa Department of Transportation o DOTR yan nga adlaw sa Lunes nga may adasan extension sa usa ka oras ang operasyon sa MRT-3 sa gabi durante sa weekdays sa Marso 24 yan nga adlaw. Sumala sa DOTR mas damo nga tren ang ipapagamit sa peak hours base mas paspas ang biyahe sa riding public. Sa bag-o nga abiso sa operating hours sa Riles, ang istasyon sa North Avenue para sa southbound magtitikang magsara sa entrada sa alas 10:25 sa gabi, samtang ang istasyon sa Taft Avenue para sa northbound magsasara sa alas 11:04 sa gabi. Ang siyahan nga tren sa MRT-3 magbibiyahe naman tikang sa nasabi nga mga estasyon sa alas 4:30 sa aga para sa southbound ngan alas 5:05 sa aga para sa northbound. Ini nga pagdugang sa oras sa operasyon nahitabo usa ka semana kahuman magmando ni DOTR Secretary Vince Dizon sa Marso 17 sa iya inspeksyon sa mga estasyon sa Taft, Ayala ngan Shaw. Ang MRT-3 may ada kahilaba nga 16.9 kilometers ngan may trasa nga estasyon nagbibiyahe tikang sa North Avenue Station sa Quezon City ngadto sa Taft Avenue Station sa Pasay City. Sa dugang panaton nga good news, all-female checkpoint ginestablisa sa Eastern Police District para sa gender equality. Ginestablisa sa Eastern Police District o EPD ano sa nga all-female checkpoint base igpakita ang importansya sa gender equality sa ira mga personahe. Sumalasan pahayag sa EPD sa naglabay nga semana ang checkpoint nagtikang sa Biyernes nga nahimutang sa Urbano Velasco Avenue sa Barangay Pinagbuhatan. Ang deployment ginto nga sa duha nga oras sa operasyon alas 3 to alas 4 sa kaagahon ngan alas 10 kutob alas 11 sa gabi. Sumalakan EPD Acting Director Colonel Villamor Tuliao ini nga all-female checkpoint usa nga pamaagi sa pagpakita san papel san kababayen-an sa pagpapatuman san balaod nga may dako nga kontribusyon sa pagpauswag san relasyon san kapulisan ngan san komunidad para sa seguridad san publiko. Dugang paniya an marig-on nga relasyon sa komunidad nagreresulta san mas dako nga pagsarig ngan kooperasyon. Ang establisa sa all-female checkpoint parte gihapon sa selebrasyon sa National Women's Month sumala pa kan Tuliao.
Dugang pa naton nga good news ngan para sa aton katapusan nga maupay nga balita, fertilizer discount vouchers gindistribuer sa Department of Agriculture sa Catanduanes. Ginlansar sa Department of Agriculture sa pakikigpubligay sa Dr. Feeder Agrivet Supply and National Rice Program Fertilizer Discount Voucher sa bungto San Andres, Catanduanes. At doon sa 244 nga mga parag-uma tikang sa nasabi nga bungto ang nakakarawat sa Fertilizer Discount Vouchers o FDVs tikang sa Provincial Agriculture Office ngan LGU San Andres pinaagi sa Municipal Agriculture Office. Katuyuanan sa nasabi nga programa nga suportahan ang mga parauma para sa maupay nga produksyon sa humay sa mga target nga rice farm areas, mapahitaas ang aningan masuportahan ang sektor sa agrikultura nga matutuman ang food security sa nasod. Pwede nga magamit ang mga nasabi nga FDV sa mga parag-uma sa pagpalit sa mga abono sa mga DA-accredited merchant sa era mga lugar. Kaparte, ang ining inisyatiba sa National Rice Program Fertilizer Discount Voucher Support nga usa sa mga flagship programs ng gobyerno pinaagi sa Department of Agriculture. Asyado ang kabagusan sa naton mga nahibilingan nga maupay nga balita yan ang buena mano nga edisyon yan ang semana sa aton programa Kaupod with me. Aton oras 29 minutos ang naglabay sa alas 3 niyan sa aton pagbalik aton paghaharampangan ang bahin san sining nga mga diri naton nga kikita nga mga fatigue no or kabutla may dangan ito na no nga mga reasons nga kita nabubutlawan na nga medyo diri siya good obvious para sa aton. So nga tanan nito na aton hihimayon nga naton pagharampangan how to cope with those unseen fatigue sa aton pagbalik. Aton oras once again 29 minutes after 3 dianay ang mga pipera nga mga pahinomdom. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo. DYOG 882 AM. Magiging maayos po yung mga magninegosyo dito dahil maganda na yung kanilang lugar, hindi tulad doon sa mga tabi ng karsada na nagkakaroon ng traffic, nagiging risk pa sila doon sa kanilang mga kalusugan dahil po yung mga emissions ng mga sasakyan. Isa sa inaabangang proyekto ngayon ng SM Prime Holdings Incorporated sa pakikipagtulungan ng Local Government Unit ng Pasay, ang 360-hectare reclamation project na tatawaging SM Smart City. Sa kasalukuyan, dinidevelop na ang lupa nito sa harap ng Mall of Asia Complex at inaasang matatapos ang proyekto sa 2028. Ipinapangako ng SM Prime katulong ang ating pamalaan na hihigitan pa nila ang tagumpay ng SM Mall of Asia Reclamation at sa pamamagitan nito ay mas mapagyaman pa ang ating business district. Maparami ang magagandang oportunidad, trabaho at pagkakakitaan ng bawat tao. Sa Pamalaang Marcos, ang bagong Pilipinas, mas posible, patuloy ang trabaho, patuloy. Hinog na sa paggalaw ang West Valley Fault na bumabaybay sa Metro Manila at ilang lalawigan sa Luzon. Sa gitna ng pinangangambahang The Big One, binuo ng DOST at FIVOX ang Rapid Earthquake Damage Assessment System o REDAS na tutukoy sa posibleng pinsala ng lindol gaya ng landslide, tsunami at bilang ng mga masasawi. Sa REDAS, ang DOST, FIVOX, handang tumugon. Sa pagkamit ng maunlad at mapayapang bansa, tinututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpugsa sa ugat ng mga nag-uumpugang problema. Walang takot na pinatigil ni Pangulong Marcos Jr. ang mga pogo na iniugnay sa human trafficking, kidnapping, scam at money laundering. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalakastangan sa ating bansa. Sa bagong Pilipinas, 400 pogo ang naipasara na nagresulta sa pagkakasagip sa 6,000 biktima at pagkakaresto ng higit 1,000 pogo workers.
Mabilisang promosyon sa mga gurong may puso at dedikasyon. Alay ng DepEd sa likod ng kanilang kahangahangang kabayanihan. Definitely, tingin ko, mas kokonti ang aalis dahil nakita nila may garantisado silang career path dito sa ilalim ng career progression. Under the direction of the President, gumawa tayo ng mga bagong posisyon. Isang paraan ng kagawaran upang ang mga guro sa pagtuturo ay lalo pang ganahan. Ganyan kami sa DepEd. Aton oras, 3:33, kamuin padayon nga namamati sa Kaupod with me, dinila sa 882 kHz DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. And by the way, 333 is an angel number, so pag manifest na kamo sa iyong mga ginuungara sa iyo kinabuhi, manifestation is just, thinking and visualizing nga iton nga iyo karuyag nga makabot, nakabot na niyo. So, sira nga ni Sira, bagan claim mo na you claim it nga mahinga dayton sa imo. So, anyway, di rin man manifestation na naton paghaharampangan yan na, naton paghaharampangan, yan ang akulop sirin ko nga ni kanina antes kita nga mag-break, nga paghaharampangan naton, anini nga mga tipo san kabutlaw, diba? Aton nga pag masaring kita fatigue, diba? Nabubutlawan kita. Ito nga types nga kundiin di rin masyadong obvious sa aton, kasi when we think of fatigue or nabubutlawan na kita, usually nga aton napipinsaran kung masaring kita nga kabutlaw, diba? Baga na aton first nga nasulod sa aton pinsar nga physical exhaustion, nga physical nga mabutlaw, diba? Kay nagparadalagan kita kakulop sa 5 kilometers or 3 kilometers. So nabutlawan kita, So, but an exhaustion or an fatigue, it isn't just iton nga physical nga kabutlaw, So, may ada nga mga tipos and fatigue nga direla siya nga nabubutlawan ka physically, There are different types nga kundiin ini nga kabutlaw nga aton nafi-feel, naapektuhan an aton emotions, an aton thoughts, nga an aton well-being. So, for example, may dapat time nga kamain nabutlawan na kasi rin kamo kabutlaw man nga makadto ka sa usang social gathering. So, di ba kay ko na sirin ka nga mabutlaw, it's not really that you are physically tired, kay maybe you are okay, physically, but then still baga nabubutlawan ka. So, that goes to show, nga when we say exhaustion or when we say fatigue, it isn't just about physical tiredness. So, ito nga tanan natin itong paghaharampangan, nano ba, aninin yung mga phases sa unseen fatigue, nga kung paano kita makakope sini para mas ma-improve natin overall well-being. So, again, and fatigue, di rela iton about sa imulawas nga nabutlawan na. Pero it can also be emotional, mental, psychological, Nga may dakita san 5 nga different phases san fatigue. So una, san sini nga 5 is ang gintatawag nga helper fatigue. So ang helper fatigue nahinabo ini kay kon sobra-sobra na nga nagpaparabulig ka na sa iba nga mga tao. So although if you are innate sa imo nga magbuli kay mabinulugon kagud nga tawo, but syempre as a human being there comes a time or a point nga kundiin medyo it is very taxing na para sa imo. So nabubutlawan ka na So asya ni nahinabo sa helper fatigue, diba? Nga kundiin you put all your energy into helping others, nga kundiin bagan waray na nabibilin sa imo kalugaringon, nga nakakalimtan mo na nga buligan an imo kalugaringon. So maybe you are someone nga permi nagche-check-in sa ibang mga tao, maybe you are someone nga permi nagbubulig sa ibang mga tao sa mga problema, even if they are not necessarily asking for your help, but still because you want to help, and it is part of you, it is natural for you to extend help, so nabulig ka, So because of that, bagan medyo damo na nga responsibilities an imo ginahandle, and that leads to sa ini nga ginatawag nga helper fatigue. So kay kon bagan you feel like nga bagan you feel bagan empty na because iton nga feeling mo nga nabubutlawan ka na because you are always there for someone, and you feel like bagan
if you feel like even though it is not true, you feel like waray man nabulig sa imo, maybe because you are already exhausted so na-experiensyahan mo na ngayon an ini nga gintatawag nga helper fatigue. Panduha an type or yes and types and unseen fatigue is nanini nga gintatawag nga depression fatigue. So na naman ini nga depression fatigue, this exhaustion ini nga kabutlaw inatikang sa pag constantly battling negative thoughts, self-doubt, nga feelings and hopelessness. So, mawani nga depression fatigue. So, not necessarily nga you are experiencing depression, ito nga clinical depression, but ito lang nga bagan constant nga, bagan may daka negative thoughts, constant nga self-doubt sa imo kalugaringon, So, dire lalat ini about ito nga bagan nasusubo ka, nga for a period of time nga nasusubo ka, but it's about ito nga feeling emotionally drained even if waray ka man ginhimo nga physically demanding. It's because of so many things that are running inside of your mind, and so because of that bagan miskan waray ka god physically nga ginbuhat, nabubutlawan ka and it's very really very tiring to constantly think kay miskan man nagpipinsar la kita our body is working, diba? Mo nga ni basta nag-aaram kita, diba, kung napapansin ni nagugutom kita gihapon miskan we are not doing physical things, diba? It's because anaton brain also of course nagagamit lahat siya sa energy. And so ini nga mga tawo nga may sa depression fatigue they often struggle sa mga simple tasks like getting out of bed tan mga paghimo mga decisions. So if you feel like nga bagan simply existing iton nga dani di ba nakasar kakabutlaw pa man san sini nga sa kalibutan, diba? Kabutlaw pa man. So maybe you are experiencing an ini nga depression fatigue because of that feeling of constant negative self-doubt, nga constant hopelessness nga imo nafi-feel. Pantulong unseen fatigue nato is ini nga gintatawag naman nga future fatigue. So ini nahitabo kay kon masyado kita nga focused kun nanon mahitabo sa aton sa future, diba? Pero mila aton ginpipinsar 10 years from now, 20 years from now, kung nanon mahinabo sa aton, diba? And so sometimes if we constantly think about it, diba, mabutlaw siya pagparapinsar sana because diri nato nakikita naton progress at the present moment because labi na kay kun medyo dako ang goal, diba? You would feel like you're not making any progress kay kun adi ka pala sa sigunta sa level 2 sa steps pero ani mo na dayon pero migin pipinsar adto na sa ika 100 steps. So it can be kind of tiring, diba? It is tiring to think about that iton constantly thinking about the future because natitrigger sa naton mga anxiety that we are unable to enjoy the present moment. So if you have been experiencing niton nga you have been experiencing bagan diri mo na enjoy an present moment because pero may na-overshadow iton sa what ifs, diba? Maybe you are experiencing future fatigue. Nga nan panupat nga ini nga type of unseen fatigue is ini nga compassion fatigue naman. So ini na tatabo ini when we absorb emotions sa iba nga mga tao. So usually nakaka-experience siniyan iton nga mga natural empaths nga gintatawag, diba? Iton nga you are easily able nga i-put an imo kalugaringon sa shoes sa iba nga mga tao. And so kung nanon era nafi-feel whatever emotions iton nga era nafi-feel mo lot iton as if nga you are living through them. So that is why nga it can be tiring because even if diri iton imo kalugaringon nga emotions because na-absorb mo na iton nga emotions it seems like nga gindadara mo liwat kung ano man ang era nafi-feel. So for example, 'di ba? May ada sa imo friends nga nasusubo. So na-observe mo dayon iton nga iya kasubo nga ikaw miskin you feel okay you feel positive about your life because you have observed iton nga bagan nasusubo siya nga feeling. So ikaw let nga bagan na-down ka because iton na-observe mo na. And that leads to nga bagan nabubutlawan ka na because masyado na nga bubuhat mo
or ginki-carry mo no and weight sa emotions sa ibang nga mga tawo nga diri man sa imo. And lastly, ini nga gintatawag nga anxiety fatigue. So ini naman this comes from iton nga permi kita on edge constantly worrying about sa mga maabot nga mga problema and never being able to fully relax kay always on guard kita, always nga bagan pinsar naton may damay hitabo nga malain bagan catastrophic thinking an aton natural state of mind. So people said doon may mga anxiety fatigue ini sirain nakaka-experience sa nga racing thoughts, restlessness ngan medyo nakokorean san pagkaturog. So ako ini usually ako na-experience personally anxiety fatigue because of too much restlessness and too much worrying about so many things nga I'm always on edge but of course saring ko kanina there is a way out of this and there is some things that we can do para makakope sa sining nga mga types of fatigue. So balik lang kata sa anxiety fatigue so if you feel like constant nga alert ka, always looking out sa mga mahitabo nga maglain you feel like something bad might happen all the time, then maybe that is anxiety fatigue talking. So siya doon pipera nga types sa mga anxiety, sa mga unseen fatigues, diba? Nga types sa kabutlaw nga di rin nato nakikita aside from iton nga physical exhaustion. So magiging epekto sini sa aton is that of course maapektuhan an aton mental health kay kundi rin naton ini i-address ini it would make us feel more drained maaringiton kita of course kay kung nabubutlawan kita diba sometimes dire na naton na regulate healthily an aton emotions and so we feel irritable all the time, disconnected kita from our reality. Aton physical health also suffers, diba? Kay kung we are stressed, diba? Kay kung nabubutlawan kita, may dakataton sa rin ko kanina trouble sleeping, may mga sleep problems or iton headaches, and sometimes napapahamubuan aton immune system. And also naapektuhan sini aton relationships sa ibang mga tao, diba? Because when we feel exhausted, we can't really 100% be connected sa ibang mga tao because napuputlawan na kita, we are exhausted and we just want to, of course, relax. And so it can be quite difficult to socialize and connect with other people kay kung kita dire na kita 100% fully charged or at least 90% fully charged, diba? So, paano ba makakope sa sini nga mga different types sa fatigue? So, una, of course, i-recognize naton ang senyales sa sini nga mga types sa fatigue. So, asya tanan pinakauna man gud self-awareness. So, baka nimo kalugaringon ko na silang kang kabutlaw man, are you really physically tired or maybe it is not really because nga nabubutlawan ka because you have exhausted your energy kay because nga may dakagin buhat nga physically demanding nga activity. Maybe you are just tired because of too many emotions nga imo na observe because of too many nga mga worries nga imo ginpipinsar. So pay attention kay kung san-o ka ba nga nabubutlawan pay attention to when you feel exhausted. Iton ba na abot iton when you are constantly helping an ibang mga tao, overthinking, or maybe when you are dealing with stressful emotions, kay that would indicate what type of fatigue you are experiencing. Panduha is to set boundaries. So especially kay kung nimo na experience nga type of fatigue is helper fatigue, so remind yourself nga sometimes it's okay to say no and you don't have to help other people all the time and you don't have to always be there sa ibang mga tao when you are also in need nga buligan mo ang imong kalugaringon. So, sareng pangani, diba? You can't pour from an empty cup. So, when your cup is empty,
no, allow yourself to refill it sa imo mismo kalugaringon para you can be there sa ibang mga tawa no, mas fulfilling and mas satisfying para sa imo. Pantulo is to practice mindfulness, which we always do nga di sa aton programa no, sa pagtikang sa aton programa kay ni nga simple exercise like iton nga ato breathing mindful breathing, iton inabubuligan kita nga nabubuligan kita nga maging present sa present moment, 'di ba? O maging present gud kita sa mga panhitabo sa aton surroundings. Panupat is to let go aniton nga emotional weight, 'di ba? So kung na-experience niyo is compassion fatigue, 'di ba? So you don't have to bottle everything up, and also this is also para latinisa doon mga nakaka-experience sa depression fatigue. So you don't have to bottle everything up, you can share it with other people, talk to someone you trust, or consider also seeking therapy so that you can let go aniton nga emotional weight. And lastly, nga aton pwede mahimo for us to overcome this is to prioritize rest and self-care. So dire gud naton iton kalimtan nga the best thing we can do sometimes is to just rest, to do nothing, and to just rest without feeling guilty kay remember when we are resting we are actually being productive kay we are allowing our body nga mag-recharge and when we do that, 'di ba, mas nagiging energized kita to go for our goals and also to help other people. So asyado akon maihatag sa iyo nga mga pipera nga tips for us to overcome and to cope sa sini nga mga many phases of unseen fatigue And so sa katapusan ko lang nga reminders sa sini nga aton pag-restorya is I just want you to know nga diri ka nagusahan sa sini nga experiences So kada man sa aton nakaka-experience sini. So importante la is that aton ini ma-recognize and let's take small changes so that we can feel lighter and more at peace. Aton oras 49 minutos sa naglabay sa alas 3, mabalik kita sa aton programa Cope with Me pagkatapos la san pipira nga mga pahibaro. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Calbayo, DYOG 882 AM. Uy, mine na to. Then check out. Hassle-free talaga na pamimili. Aba, legit ba yan? Oo naman. Sa tulong ng Internet Transactions Act ng DTI, protektado ang ating mga karapatan bilang mamimili at tsak na ligtas ang online shopping. Kaya ang mga online na negosyo ay dapat maging transparent at secure sa bawat transaksyon. Protektado nga tayo laban sa pandaraya. Alam mo ba kung ano ang TRA o Tourist Rest Area? Ayon kay Tobias Villamor, Tourism Officer ng Carmen City, Cebu, malaking ginhawa ang hatid ng mga TRA sa mga turista. As you enter the TRA, we have the Pasalubong Center, the Information Center for all the tourists, breastfeeding station, comfort rooms for all the genders, PWD na comfort room, tsaka may shower area din. This is a very good example of the kind of approach that we have taken in trying to further the progress of the different sectors in government, the whole of government approach. So this TRA is an important initiative for us as we want to transform the Philippines into the tourism powerhouse in Asia. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Sa ASEAN Plan of Action at mga pamantayan ng WHO, patuloy na pinapalakas ng PEMAT ang pandaigdiging seguridad sa kalusugan. Dahil sa PEMAT, hindi na lamang tayo naghihintay ng tulong. Tayo na ang nagbibigay nito. Ito ang diwa ng bagong Pilipinas. Malasakit, kausayan, at pagkakaisa. Bawat buhay ay mahalaga sa Administrasyong Marcos. Kaya makakaasa ang bawat Pilipino na kaagapay nyo ang pamahalaan sa bago ninyong simula.
Ngayong taon, inaasahang makukumpleto na ang Cebu Bus Rapid Transit System na siyang kauna-unahan sa Pilipinas. Dahil ito sa pagtitiyak ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magtutuloy-tuloy ang pagbuo ng proyekto. It involved a great deal of very meticulous planning to get it absolutely correct. And I think that they have done a good job. May 76 na bus stops ito sa buong lalawigan ng Cebu. 60,000 pasahero na ang naserbisyohan sa partial opening pa lamang nito noong nakaraang taon. Asahan ang higit 100,000 pa oras na matapos ang kabuuan nito. Matagumpay na isinabatas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Law. Through the Self-Reliant Defense Posture Revitalization Program, we aim to reduce our dependence on foreign sources and empower the AFP to develop its own capabilities. Sa bagong Pilipinas, palalakasin ang lokal na produksyon ng military equipment upang matiyak ang ating seguridad at disaster resilience. Aton oras, 3:53 p.m. kamo in padayon nga namamati sa Cope with Me, your go-to radio show for navigating life stress dila sa aton estasyon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ngan sa pagkaya namin nakita san reminders la kay harani naman na magalas 4, niyan nga alas 4 tara durungan kita mag 4 o'clock sa bayang habit para then get out. Niyan nga alas 4 ayaw kita kalimot nga mag-search and destroy sa mga lugar nga pwede panimalayan sa lamok, aniton nga mga daan nga paligad, mga baldeng and drum, alulod, luho sa tunangan sa kalsada, anything and anywhere nga gintitirukan sa tubig, pwede iton maging panimalaysan, dengue nga, panimalaysan kete-kete nga lamok nga nagdadarasan dengue. Mauniyan nga alas 4, aton ito ni panlabog nga, aton iton pantakpan, nga aton mga baldeng and drum para diriton maging breeding sites san kete-kete ngan lamok. And of course, samtang nagsi-search and destroy kita, ayolot naton kalimtan nga proteheran aton kalugaringon, magsulot san long sleeves, long pants ngan magbutang mosquito repellent sa exposed nga skin para diri kita makagat san lamok. Once again, samtang namamati kita sa programa ni Sir Jean nga Billboard, tara durungan kita nga mag 4 o'clock sa bayang habit para then get out. Ngan bueno nga da nagtatapos an aton pagrestoryahay sa aton programa Cope with Me. As always, nagpapahinumdum kami sa iyo to be the grace you need for yourself. That's all for today's episode of Cope with Me. Mababatian niyo permi kada alas 3 to alas 4, tikang Monday to Thursday. Kaupod naton sa Master Control sa Ramamonet Perito, si Engineer Francis Morny Balvez, ngan si Kuya Ezrael Gonzalez. Masunod ang news update, ngan pagkatapos masunod naman ang iyo paborito nga programa an Billboard. Again, this is Suzette Pretencio, kaupod niyo permi sa Journey Cold Life. Aton oras 3:55, salamat sa pamati, ngan happy Monday. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Calbayog. DYOG 882 AM. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:56 p.m. Maupay nga kulop sa iyong tanan as shiny ang mga balita yana nga oras. Yabong Municipal Police Station nagdumara Unity Walk, Interfaith Rally ngan Peace Covenant signing para sa hapsay nga eleksyon. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Ginpangunahan sa Yabong Municipal Police Station ang Unity Walk, Interfaith Rally ngan Peace Covenant signing agud masiguro ang madilampuson, limpyo ngan hapsay nga piniliay. Gindumaray ni sa pagpanguna ni Police Lieutenant Jem Hennessy Falyong, Officer in Charge sa Yabong MPS, upod si Comelec Election Officer Anaklito Monsanto. Nakigbahin gihapon ang mga kandidato sa politika sa Philippine Army, DILG, BFP, LGU,
PPCRV ng lokal nga komunidad. Ang Unity Walk nagpakita sa pagkaurusa sa magkalain-lain nga sektor sa pagpahimugso sintadong nga piniliay. Sunod sini, ginbuhat ang santos nga misa ng Peace Covenant signing diin ang mga kandidato formal nga nanumpa nga sira masunod sa limpyo ngan patas nga eleksyon. Ining aktibidad nagpapakita sa pagkaurusa sa magkalain-lain nga ahensya ngan grupo sa pagproteher sa piniliay sa yabong kontra sa karataan, panarhog ngan panlimbong. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, livelihood assistance gin-turn over sa syudad San Catbalogan, Samar. Detalye pamatian naton sa pagbalik ni Charmaine Perito. Radyo Pilipinas. Pilipinas Report. Balita sa Catbalogan, Samar. Gin-turn over sa Catbalogan City Public Employment Service Office ng Department of Labor and Employment, DOLE, ang livelihood assistance sa 40 nga benepisyaryo ilarom sa DOLE Integrated Livelihood Program. Ang aktibidad nagtutuyo pagbulig sa mga pamilya sa child laborers, pinaagi sin sustainable nga panginabuhi, base malakayan ang pagpapatrabaho sa kabataan. Gintagan sin iba-iba nga livelihood packages sugad sa street food vending, farming, fish vending, poultry raising, ng retail businesses. Ini nga programa inkabahin san paningkamot san syudad nga mahimo maging maupay ang kinabuhi san mga pamilya ngan matagan-an kabataan sin husto nga oportunidad sa edukasyon. Dugang pa ginpapakusaglubat sini ang pagburubligay sa lokal nga gobyerno nga national nga ahensya sa paghatag sin mas damo pa nga pan-ekonomiya nga oportunidad para sa mga katawhan sa Catbalogan. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya doon kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas,